So for today, my vlog will be doing and recreating milk chocolate truffles using only 2 ingredients. Yun is yung milo and condensada. Gaya ng mga napapanood ko sa YouTube, i-recreate ko sila ngayon dito sa house. Yun. Sana hindi ako mag-fail. So, yun guys. So, ang unang gagawin natin ay ang bubuksan ang ating condensada. Pwede kayong gumamit ng ibang condensada, it's either angel or cowbell, kayo bahala. Pero ito yung ginamit ko, carnation. So, yun. Tapos muna natin. Then, ilagay natin dito. Yun na. Lagkit niya. So, ayun. Bago tayo mag-proceed sa next step, kailangan nyo munang i-microwave tong carnation. Para pag nilagay natin yung mga milo, hindi siya magbubuo-buo. Pero since quarantine days, magtitipid tayo. Kung wala kayong microwave, pwede tayong gumamit ng hot water. So, yun. Wait lang. Sayang. Lagyan mo na. Yun guys. Oops na. So, ito nga. Dito, kumuha ko ng malaking lagayan para dito ko lalagay for 30 minutes or 30 seconds. Pwede na natin siyang kapag hindi na masyado malapot yung condensed. Lalagay natin to. Diba umiikot? Nice. So, ayan guys. Ito na natin. Yung init na pati yung lagayan. Wait lang, aantayin ko pa na mag-okay to. Pero habang naantay nito. Ang init! So, ayan guys. After 15 minutes, medyo okay na yung condense. So, gumana yung ginamit natin way. So, ayan. Lilipatan natin sila sa lagayan kasi hahaluin ko sila. Kasama ng milo. Okay, lipatan natin. Mainit talaga siya kanina. Sobrang init. Ayan. Malambot na siya. So, ayan. Strainer natin. Isahin na natin. And ang paglalagay po ng milo ay paunti-unti. Ginagamitan po natin siya ng strainer para po hindi buo-buo yung ilalagay. Para mas madaling mahalo. Mas madaling mamix.
mapapansin nyo, sticky na siya. So, ang next step, lalagyan natin, dito natin ilalagay yung finish na hinalo ko. Tapos, lalagyan natin ng plastic para mamaya, after ko siya ilagay sa ref, hindi siya mahirap tanggalin sa lagayan kasi baka dumikit na nagkit na. So, yan. Ulit yung para may isa na siya. Kaya pa siya. So, yan. Paabot na ako kutsara. So, yan. Tapos, ilalak natin. Ito tayo ng unti. So, finished product na. Flat natin. So, ayan. Okay na siya. Ilalagay ko na lang siya sa ref. Then, kukunin ko siya after 2 hours. So, see you later. Subscribe to my channel and ring the bell beside it to get notified if I have new released video. 2 hours later. So, yun. Na okay na siya. Then, gusto may lalagyan natin ng powder. Lalagyan natin ng milo para talagang kumapit siya dito sa lalagyan. Nagugas na ako. Ayan. Tigas. My God. Feeling ko fail ako sa ayun yan. Habang fail. Ayun nga tuta. So, stop mo. So, ayun. Lagyan po natin sa ibabaw. Para maayos natin. Magiging shape. So, yun. Hiwain nyo sa desired na shape na gusto nyo. Sa akin, gagawin ko is pa-box. Yan. Yun. Hindi na ba yun? Feeling ko hindi ko na siya masishake. Sige, hayaan na lang natin na ganyan. Kasi parang Hindi na siya masishake talaga. Sobrang lagkit niya. Feeling ko na sobrang ko siya ng condensada. Hindi, tama na. tama na. So, ayun, nag-fail ako, pero titikman natin. Namin.
Sarap. Sarap! Sarap. At so, ayun nga, nag-fail ako, pero sobrang sarap. Talagang, ang tipid niya talaga. Kasi, 36 pesos na carnation, tapos, 45 pesos na milo. Kasi, 5 yun, 9 pesos isa. Talagang, sulit. Ang sarap niya pa. So, see you next time! Thank you for watching!